Yun guys. So, ito kasi, ito rin ba yung X1 nya? Nakagalaw. Meron pa siya ditong clip. Nakita ko sa meron pa. Pwede pa naman. Ito, pwede pa naman. Kaso lagi nahuhulog eh. Kasi nga nakababa. Yung naman balik ta rin. So, ang solusyon ko ay yan, lilinisin muna natin yan. Ang solusyon na naisip ko ay gumagana siya. Lalagyan natin ito. Masyadong malaki. Yan. Diba? Pwede na yan. Pwede rin sa loob. Hindi halata. Isa. Wala. Diba? Hindi na siya halata. Isusuporta lang yung isa. So, linisin muna natin. Mas maganda siya sa loob. Dami ng makina. Tanggalin na natin. Pinay-burgers ko kasi dati yan eh. Ilisin na natin ang Dremel. Pantay na lang natin.
Hit natin to. Tapos mamaya i-rebit natin. Didikit natin yan. Okay guys, tapos drill. Puputasan natin. Tsaka natin i-reveal. Tama ka siya. Para matibay. Muna natin mga X1 ano masikip
kasi sa akin. Oops, masikip. Asin ka palubo. Ang dumi. Ayan guys. Mukhang effective naman. Ayan. Kakaiba nga lang. Pero